Noong unang panahon, may isang matalik na magkaibigan sa mahiwagang gubat, ang diwatang si Biwata at ang mortal na si Be. Madalas silang magkasama at nagtutulungan sa paglaban sa masasamang mga nilalang na nagtatangkang sirain ang kalikasan. Isang araw, nagkita sina Biwata at Be para sabay na magbantay sa mahiwagang gubat. Magandang araw, Biwata. Magandang araw rin, Be. Handa ka na ba magbantay ng kalikasan? Handa na, Biwata. Mabuti kung ganun, Be. Hangang-hanga ako sa mga katulad mong mortal na handang ialay ang oras at lakas sa kalikasan. Walang anuman, Biwata. Tungkulin. Tungkulin din namin. Ano ulit yung line ko, Bi? Tungkulin din naming mga tao ang pag-aalaga sa mundo dahil tahanan nating lahat ito. Ano ba yan? Paano tayo matatapos sa presentation para sa assignment ng pamangkin ko kung palagi kang nagkakamali? Sorry na, Bi. Sungit. Grabe siya! Okay lang yan, Bi. Patuloy na lang natin yung practice natin. O sige, isa pa. Ulitin natin yung isa pang line. O, ito na. Be, sa pagbabalik mo sa iyong mundo, huwag mong kalimutan ituro sa mga bata ang kahalagan ng kalikasan. Kailangan magtulong-tulong tayong lahat. Hindi ko kakalimutan yan, mahal kong Biwata. Mahal kong Biwata? Wala naman nakasulat na ganyan sa script natin. Sorry, Bi. Nadala lang ako sa kagandahan mo ngayon eh. Ma'am, sir, excuse me. Kasi other guests will arrive anytime soon. So if you can do your thing somewhere else, please. Okay po, Manong. At huwag na kayong magpakahirap. Just watch We Kaharian by Knowledge Channel. There's a lot of beautiful and value-laden stories online. You can watch their stories online and don't forget to watch GDiaries today. Their story is about Knowledge Channel, okay? 1, 2, 3. Whoosh! Make a million dreams come true. Come and join now, we will change the world. Make it better for me and you. 'Cause we are stronger, stronger, stronger with love. We're made stronger, stronger, stronger by far. We are stronger together with love. Stronger together with love. Stronger together with love. Stronger together with love. Ako po si Jade Agata Kapapa, 7 years old. Nag-aaral sa Fortune Elementary School. Pinapanood ko po ang wikaharian ng Knowledge Channel dahil marami po ako natutunan. Natutuwa po ako sa mga kwento kasi po may magandang lesson. Magandang araw, mga kapamilya! Isang grade 2 student na si Jade sa mga bata at kabataang Pilipino na nanunood at natututo mula sa mga programa ng Knowledge Channel. Ang Knowledge Channel ay katuwang ng Department of Education sa pagbibigay kaalaman sa mga bata, lalo na ngayon, panahon ng lockdown. Para sa mami ni Jade, kapartner nila ang Knowledge Channel at ang programang Wikaharian sa online class.
Ako po si Yasmin Pumutang, 44 years old, single mom. Pagising po namin, mag-aalmusal siya. And then after, maliligo. Tapos, 8 o'clock po kasi yung module. So, nag-start na po kami doon ng pag-prepare. Nakasit na po siya doon sa kanyang small table. Nag-aaral po ako sa module araw-araw. Binabasa ko po ang mga kwento, saka sinasagutan yung mga tanong, kukulay, the drawing. Kapag meron pong mga paksa na pagbabasa sa isang kwento, kasi minsan mayroong mga kwento sa module niya na naka-connect talaga doon sa wikaharian. Tapos ipababasa sa kanila, tapos doon din magtatanong yung teacher kung ano yung mga sagot na maaaring natutunan nila. Ang akin natutunan sa wikaharian ay pakikinig ng mga kwento at kaugalian ng paggalang. Sa wikaharian, andun lagi yung paano gumalang sa isang nakakatanda sa'yo, sa isang pamilya, sa kaibigan. At saka talagang meron silang lesson. Talagang nakatutok naman siya sa panonood niya. So, mas natututo yung anak ko dahil sa panonood niya ng Knowledge Channel sa week tungkol sa wikaharian. Salamat po sa Knowledge Channel dahil po sa kanila natutulungan kaming mga bata sa pag-aaral. Ang Knowledge Channel ay nakikipag-partner sa iba't ibang educational institutions. Ang DepEd po ay long-time partner na ng Knowledge Channel sa pag-check at pag-make sure na lahat ng video lessons na ginagawa ng Knowledge Channel ay tama at magagamit ng mga teachers at learners. Sinisigurado din namin na lahat ng mga video lessons na pinaproduce ay mayroong mga critical issues at values na pwedeng matutunan ng mga bata. We have produced over 1,500 video lessons and interactive games and activities from kinder to grade 12. Ma-access po ito via our different platforms, on-air to the Knowledge Channel, online sa aming mga social media accounts. Sa aming offline naman, yung portable media library ng Knowledge Channel na kung saan lahat ng video materials ay nakalagay at pwedeng gamitin ng mga teachers. Lahat po tayo ay nagulat nung pumutok yung pandemic, pero dahil hindi pa pwedeng tumigil sa pagtulong, kami ay sumunod sa kung ano yung mga binigay ng Department of Education na curriculum para sa new normal, most essential learning competencies. Nakipag-partner din po kami sa iba't ibang mga educational content creators para masuplayan yung mga iba pang mga videos na kailangan. From first quarter hanggang fourth quarter ay 100% aligned na po kami sa most essential learning competencies. Ginawa din po namin ang School at Home program na kung saan lahat ng mga live shows din ng Knowledge Channel ay makikita sa aming iba't ibang online platforms. At nakikita po ito sa aming Facebook account, sa YouTube, at even sa Kumu. Meron po kami mga shows for reading, ang Wikaharian, One Line World, kasama si Teacher Michelle. For math naman, Math Dali with Kuya Robby. For science, Sciences, kasama si Professor Reyna Reyes. Knowledge on the Go, for general information naman. At for arts, Art Smart with Teacher Precious. Sa lahat po ng learners, parents, teachers, students, hindi po kami magsasawang tumulong mag-produce ng mga bagong shows at magbigay ng mga makabuluhang content para sa inyong lahat. Hindi po namin kayo iiwan, sabay-sabay tayong matututo ng bago at magtutulungan para mapataas natin ang kalidad ng pamumuhay ng bawat isa and be better citizens and leaders in the future. Up next! Makikilala natin ang mga teachers ng Knowledge Channel. Stronger with love. We're made strong. Stronger with love. We're made strong. We're now with Teacher Precious and Teacher Michelle of the Knowledge Channel. Sila yung mga teachers na nakikita natin sa School at Home programs ng Knowledge Channel. Hi, Teacher Michelle. Hi, Teacher Precious. Hi, good morning, Miss Michelle and Sir Ernie. Hi, good morning po. Si Teacher Michelle, ang host ng Wikaharian Online World na napapanood every Monday at 11 a.m. Si Teacher Precious naman ang host ng Art Smart every Friday at 11 a.m. Gaano na kayo katagal nagtuturo dito sa Knowledge Channel? Ako po, more than 1 year na. 1 year and 4 months to be exact po. Ako po, noong February lang po, na-invite lang po ako for Art Month. Alam mo, teacher rin ako noon, kaya I can relate, di ba? Why did you choose this job? Last year po kasi, when the lockdown started, nag-iisip po ang Knowledge Channel ng programa na pwedeng ibahagi sa mga
mag-aaral kasi nga nag-stop yung school. Nung tinap po nila ako to give an online program, syempre kagad naman ako nag-yes kasi talagang makakatulong po ito sa mga bata. Kahit na nasa bahay yung mga bata, natuloy-tuloy pa rin po yung pagkatuto nila. Ako naman po, teacher po talaga ako by profession. Kasi yung mom ko ay public school teacher. And yung daddy ko naman ay isang artist din. Fulfilling siya. Siguro influence din ng mom ko. So yun. It is. Paano kayo naghahanda sa pagtuturo online? Sa Wikahari and Online World po, tinutulungan din po ako ng Knowledge Channel sa preparations. Pero on my end, ang hinahanda ko po most of the time, yung pong mga materials for arts and crafts, yung po kasing format ng programa is there's a storytelling session at the start and then there's a story-related art activity after. Can you show us how you do it? Ah, okay. Sige po. Siguro I'll give you a short parang yung introduction. Magandang araw mga classmates at welcome sa Wikaharian Online World. Ako si Ate Michelle at ako excited na akong i-share sa inyo ang mga activities natin ngayong araw. Pero bago yan, ako nakatutok na ba kayo? Wow! Oh, galing! For me naman po, in my end, I prepare the lesson, the topic, and then yung art materials din, Knowledge Channel side, they help me set up my dual camera. Sample po siguro ng setup ko, parang ganito po. Ayan. Galing! So, origami. Yan, ganyan po. Ano yung mga challenges naman that you usually encounter in teaching? Nako, marami po. Siguro makaka-relate din si Teacher Precious, no? Sa konteksto po ng pagtuturo ko sa Wikaharian Online World, isa siguro na challenge na nakikita ko is yung hindi ko makita kaagad kung nag-make ba ako ng difference sa pag-aaral ng mga bata kasi nga everything is online. Pero nakakatuwa naman po na over the past year na ginagawa namin ito with Knowledge Channel, maganda po yung feedback na nakukuha namin from the parents and from the children po na tinuturoan namin. Okay. Teacher Precious. For me, piling ko mas medyo may benefits or advantages din ng online classes. Kasi pag I was teaching before pa nung pandemic and then nare-reach ko yung ibang mga provinces, yung mga kids dun mahirap maka-access ng mga art lessons. Through this platform, naaabot natin yung kahit nasa malalayong lugar. Ang problem lang talaga ay minsan na yung internet connection. So what keeps you motivated? Talaga pong nakaka-motivate kapag during online lessons po namin, yung mga bata, nagbibigay naman po sila ng magagandang reaction. Halimbawa, sabi nila, Ate Michelle, ang ganda ng art activity or Ate Michelle, ang ganda ng kwento. Ikaw, oh, Precious. Sa akin, mas talagang nafe-feel ko yung fulfillment kapag yung mga teachers and parents nagbe-message sa akin, teacher, sinusundan namin yung show nyo sa Knowledge Channel kasi ito yung tinuturo ko sa mga bata. Thank you for teaching me how to teach this. Wow, that's so inspiring. Thank you for your hard work and dedication and for working with my cousin Lina. And maraming salamat po, Sir Ernie, Miss Michelle. Thank you for having us today. And sa mga classmates namin sa Wikaharian Online World, sana tuloy-tuloy pa rin ang pagtutok ninyo sa amin, Teacher Precious. At sana i-share nyo pa ang ating mga lesson sa inyong iba pang mga classmates at mga kapamilya. Yay! Maraming pong salamat sa pagbigay ng oras at panahon para kilalanin or magbigyan kami ng boses para ipakita ang aming appreciation sa tulong po na ginagawa niyo for us. Thank you po. Saludo kami sa inyong dalawa. Stronger with love. We're made strong. Stronger with love. We're made stronger. Yung pag-aaral ko po, medyo okay naman po siya. Minsan po, mahirap. Pero mas madali po kung may kasama ka pong natutulungan ka din po ng kaklase mo. Minsan po, kasama ko po si Lola. Nahihirapan din po siya sa mga gastusin na kailangan po sa school. Tinutulungan ko na din po siya. Dumating na din po ako sa point na parang ayoko na po mag-aral. Pero
pinupush po nila ako pataas na sipagbutihin mo lang pag-aaral mo kasi may maabot ka pa sa mga sa buhay mo, makakapagtapos ka pa. Siya si Ashley, isang masipag na estudyante. And she's talking about Child Hope Foundation na tumutulong sa mga kabataan na makapag-aral. Ang Child Hope Philippines Foundation ay isang non-government organization that works to uphold and promote the welfare of street children. We believe that education is one of the best ways to get out of the cycle of poverty. Binibigyan namin ng different opportunities yung mga street children for different activities for education. Since 7 years old po ako, sila po yung nagtuturo sa amin po ng magagandang lesson po. Sila din po yung tumutulong sa amin na pagbuti yung pag-aaral. Pinakakilala kami siguro dun sa aming kalye eskwela. Sa mobile education van, it has audiovisual equipment originally. So we use the audiovisual equipment to play videos like Hiraya Manawari, Sine Eskwela. Yan yung mga ginagamit namin, yung ETV. Kasi it's an innovative way and an interactive way of presenting the different topics on education for the children. It has evolved during the pandemic kasi isa sa mga naging problema na aming tinugunan ay yung kakulangan ng access to the different technologies. All those street children yan, they're into formal schooling. And since formal schooling has shifted to blended learning, nakita namin yung need nila for better access to the technologies. And the technologies doesn't only mean na yung internet, also the equipment and the regularity. So we replaced the audiovisual equipment with mobile Wi-Fi. Tapos nagdadala kami ng mobile tablet. We got donations of printers. Natulungan po kami nun kasi po ano, may internet po, hindi po kami nahihirapan. Mga inairan po namin na gadgets, ganun. Ayun po yung ginagamit namin pang online. Yung printer po, magsasabi na lang po kami para po hindi na po kami mahihirapan. Nakakatuwa actually na yung resilience ng mga bata nakita namin during this pandemic. Tsaka yung pagpupursige para makatapos. Talagang maiangat yung sarili nila through this pathway which is formal education. Nihingi namin na talagang samahan nyo kami para mas ma-provide pa namin ng tuloy-tuloy para mas makatulong pa kami doon sa mga batang umaasa na magkakaroon din sila ng fair chance for a better education for them. Para po sa Child Hope Philippines, thank you po sa mga naitulong nyo po sa amin kasi malaking bagay na po yun. Hindi po namin makakalimutan lahat ng tinulong nyo sa amin. Hi, ako si Noriel Adricula, based here sa San Francisco, California, as a realtor and musician, pero proud Tagalog, born and raised in Pasay City. Noong 2013 ay sinubukan ko mag-perform isang solo benefit concert for Bantay Bata 163 dito sa Redwood City, California. Sa tulong ng mga kaibigan at ng ABS-CBN Foundation International, naging successful naman ito at dito nagsimula ang aking love story with Bantay Bata. Ever since, nag-i-immersion trips na ako taon-taon sa different Bantay Bata facilities in the Philippines. In 2014, I founded and directed the Bantay Bata Voices, a children's choir based in San Jose. Bantay Bata Voices turned into a community that shares its love for music and its advocacy towards equality and children's rights. Ako si Noriel Adricula, proud na maging G-Squad Global. We are stronger together. Whoosh! Alam mo, E, Knowledge Channel will continue its mission to help academic institutions, students, and teachers. Di ba teacher ka rin dati? Oo, before. Gaano ka tagal? 10 years. 10 years? 10 years! So di ba mahirap maging teacher? Super! Kaya nafe-feel ko lahat ng mga teachers now, especially because of the pandemic. And it's online, they can't even see the students. Mm. And especially pag bata. Mm. The attention span of kids, di ba? Short lang. Tapos hindi mo pa nakikita masyado. Mm. Kasi ang layo, di ba? Laptop, Zoom. Hirap talaga. Yeah. Alam mo, saludo ko sa teachers. Pinsan ko si Rina Lopez, siya yung may hawak ng Knowledge Channel. Tuwing naiisip ko siya, natatandaan ko rin yung kapatid ko si Gina kasi parehas lang sila eh. Gusto lang nila tumulong talaga sa mga nangangailangan.
So gusto ko lang talaga ngayon magpasalamat sa lahat ng mga teachers, hosts, and everyone behind the Knowledge Channel. Dahil ang sisipag-sipag talaga nila, at alam mo, hindi perang motivation nila para gawin to. They just really want to help our students. And if you want to donate, visit knowledgechannel.org and click donate. Now is the time to build a stronger, safer, and more nurturing future for everyone. Let's build a better world with courage, hope, and love for each other. And let's be united. Because we are stronger together. This has been Ernie. And Michelle. And this has been GDiaries Season 9. Stronger together. Pero bago tayo mag-wash, may surprise ako sa iyo and all the GDiaries viewers. Hi Ernie. Congratulations on winning TMPC's Best Travel Show Host Award. Bagay ka talaga pang travel because you've come a long way, man. And I think a large part of your success comes from that kindness that you really have in your heart. It shows through in everything that you do. So Ernie, thank you so much for embodying the spirit of public service that is ABS-CBN. And congratulations on winning this very, very prestigious award. Sa buong GDiaries family at kay Ernie Lopez, isa pong mainit na pagbati sa inyong pagwawagi bilang Best Travel Show at Best Travel Show Host. Congratulations, Ernie Lopez. I really enjoy watching the GDiaries with you as host. I get to explore different parts of the Philippines and yet also learn about the good work that communities and people are doing all over the country. Keep up the good work. Mabuhay ka. Congratulations, Ernie. I'm so, so proud of you and so happy that you received this well-deserved award for Best TV Host for a Travel Show. It's been incredible not only being your sister, but working alongside you and now seeing you mature into this other person I never knew was inside of you. Maraming, maraming, maraming salamat sa lahat ng bumati sa amin. Maraming salamat sa mga sumuporta sa amin at maraming salamat talaga sa GDiaries team dahil without them, without my wife, wala kami talagang magagawa. It's really a team effort. Ano masasabi mo? I'm so proud of you and proud of everybody in the GDiaries team. Maraming maraming salamat. This is for you and for them. One more time. This is GDiaries Season 9. Stronger. Together, whoa!